Hello and welcome back sa kusina ni Apple. Today, magluluto tayo ng baked macaroni. Ang mga ingredients para sa pagsusote ay butter. And kailangan din natin ng crushed garlic, chopped white onions, chopped bell pepper, boiled chicken breast flakes, and 300 grams pre-cooked na macaroni. Gagamit din tayo ng oyster sauce, Del Monte Filipino style spaghetti sauce, Eden cheese, and kailangan din natin ng ground black pepper and salt to taste. At para sa ating white sauce, mamaya, kailangan natin ng isang Nestle all-purpose cream, 1 small can of carnation evap, then half ng chicken cubes, and gagamit din tayo ng slurry, cornstarch with water. Siyempre, kailangan natin ng isang Pyrex dish. Lalagay tayo ng konting cooking oil para hindi masunog yung butter. Then, half of the butter. Tutunawin lang natin yung butter. Nang ilagay ang garlic. As you can see, kalahati lang yung ginamit ko kasi yung kalahati gagamitin natin sa paggawa ng white sauce. So with the onion, kalahati rin. Then imimix lang natin. Pag translucent na yung onion, pwede na ilagay ang chicken. Now we can add the chicken. So, with the bell pepper, then lalagyan natin ng konting black pepper and some salt to taste. Haluin lang para mag-combine yung mga seasoning niya at sumarap ang ating niluluto.
point, we can add the 1 tablespoon of Mamacita's oyster sauce para lalo siyang sumarap. Then, after this, we can now add the spaghetti sauce. About 500 grams of spaghetti sauce. Lulutuin lang natin siya about 2 minutes. Then, you can add a tablespoon of brown sugar or honey kung meron para mabalance yung sweetness at saka yung sourness para hindi siya masyadong maasim. Okay na. To this, we can add 1 tablespoon of brown sugar. And it's done. Ihahalo na natin ang niluto nating pre-cook na macaroni noodles. Paghahaluin natin siya. And then, pagkatapos natin siyang mapaghalong mabuti, ita-transfer na natin siya sa baking dish. At gagawa na tayo ng white sauce. Sarap. Ngayon, na-transfer na natin siya sa Pyrex na baking dish. And now, gagawa na tayo ng white sauce. Ngayon, gagawa na tayo ng white sauce. First, painitin ang kawali. Then, ihulog ang butter. Medium fire. Then, we can add the garlic. Dapat hindi masyadong mainit para hindi masunog agad ang butter. And then, the rest of the onion. Ang bango ng butter. You can smell the garlic, the onion, and the butter.
1/2 of the chicken cubes. Kasi konti lang naman yung gagawin natin. Kaya 1/2 lang. So, ilalagay na natin yung Nestle cream. Para sa akin, mas masarap siya kaysa yung sa gagawa ka ng white sauce na flour. Ito kasi creamy. Then, ilalagay na natin ang 1 small can of carnation evap. Haluin. Hintayin natin siyang kumulo. Pwede rin nating lagyan ng salt, pepper. And some salt. Naganta natin ng konting salt. Para medyo lumapot siya ng konti, mag-a-add tayo ng konting slurry. Mixture of cornstarch and water. Pero alalay lang sa paglalagay kasi naman sumobrang lapot. Hindi na rin siya maganda. Yan. Lulutuin na lang natin ng konti yung nilagay nating slurry, then okay na siya. Ilalagay na natin siya dun sa macaroni. Ngayon, bubuhos natin siya sa ibabaw. Yan, ngayon lalagyan natin ng cheese on top para bago natin siya ipasok sa oven. Kung may budget, pwedeng gumamit ng mozzarella cheese. Kung wala naman, katulad nitong gamit ko, Eden cheese, okay na siya. Masarap naman siya. Happy na ako dyan sa lasa niya. Yan. Ngayon, ipapasok na natin siya sa preheated oven hanggang medyo mag-brown yung cheese niya. Yan.
luto na ang ating baked mac. Siyempre, titikman na natin siya. Ngayon, titikman natin siya kung ano ang lasa ng niluto natin. First bite. It's really good. Sana subukan nyo. And hindi kayo mapapahiya sa mga bisita nyo. Talagang napakasarap niya. Thanks for watching.